Hi guys! Ang iluluto natin for today ay Pancit Miki Guisado a la Juicy. Simulan na natin ang paggigisa. Unahin ang bawang. Isunod ang sibuyas. Isunod na natin ang chicken. Ang chicken, pinakuluan ko na sa asin para may lasa na siya. Isunod na ang shrimp. Ilagay na natin ang soy sauce. Oyster sauce. At chicken stock, ilagay na din. Lemon juice. Brown sugar. And pepper. Carrots, onion leeks, takpan lang natin hanggang sa maluto ito. Ngayon naman, pwede na nating ilagay ang green and red bell pepper. Ayan, halu-haluin lang natin. Ilagay na rin natin ang ating hotdog. Ayan, ang bango-bango niya guys. Feeling ko ang sarap-sarap nito. Malalaman natin. Ngayon naman, pwede na nating ilagay ang cabbage. At ang ating Mickey noodles. Ayan, halu-haluin lang natin ang ganyan. Ayan, luto na siya guys. Kaya kung ako sa inyo, itry nyo na para matikman nyo rin kung talagang masarap ba siya. Kung pagkain ang hilig mo, mag-subscribe ka na. Thank you for watching!